Hello, good afternoon. Today's video, mag-install ako ng rubber. Papalitan ko yung rubber na nasa cambio. Ito. Kasi nasisira yung boots ko. Sayang naman. Ito. Oh. So may tama siya. Ayan po. Lumalaki siya eh. Ayan. So sayang po. Nasisira yung sa akin lang ha. Nakasira siya ng boots. So gaya nito. Ayan po. Oh. Medyo lumalaki siya. Pero sa ibabaw lang naman. So ano naman to eh. Matibay naman siya. Pero sa ibabaw kasi yung parang coating niya or yung balat. Ayan. So pure leather po to. Yun lang. Yung pinaka-cover niya kasi sa taas ang nasisira. So ngayon, ito yung nakita kong option. Nabili ko sa Lazada. Nasa 23 pesos lang ito. Ito yung brand oh. King Drag. Tapos rubber siya. Ito. So, ayan, sukat natin. Ayan, same lang. Pasok siya. So, ano lang, flat siya sa likod. So, ayan. So, sa tingin ko, pag ginamit natin dito, hindi siya masisira na gaya niyan. So, ayan. So, ito, yung original na stock. So, ikakat ko na to. And then to, papalit ko. Hindi ko lang alam kung madali ba ikabit to. So, yun, try natin. So, ayun. So, ikakat ko na tong original na, ano bang tawag dito? Yung rubber sa may shifter. So, papalitan ko siya ng mas malapad. So, ayun. Tanggal siya. So, sprayhan ko na lang siya ng WD-40. Mukhang mahirap ipasok eh. So, ayun. Pasok natin. Medyo matigas siya. Medyo kailangan ng puwersa. Yan, so malapit na. So, konting push pa. So, try kong gamitan ng plies. Yun. Sok. So, ito na siya. Hopefully, sana effective. So, pag ginamitan natin ng boots, pag ganyan, ayan, mas flat na siya eh. Compare dito sa stock na pabilog, although rubber siya, ibang type ng rubber to, medyo matigas. Ito, medyo malambot-lambot siya. So, ayun, yun lang po. Sana effective.